Jeff. Okay na? Ha? Check mo nga. Live, live. Lagyan mo live. May magpaalam. Ah. Hello, meron na. Kahit sa'yo wala? Nag-record na. Ay, tara na. Tama, nagre-record to. Process impact. Oo, may intro. Yan kasarap, yan kasarap. Wala tayong camera eh na ano. Kaya mag-live na lang tayo. Magra-ride tayo sa Yosin.